Can someone please tell the kids ministry that uh, our room is now open at the third floor? Yes, uh, so it's already already. So we have our room, our kids ministry room, It's a third floor, Brother Cons. Thank you. So if you have kids, uh kay dito sa, uh, aming simbahan, at uh, na po kids ministry, may room. So are you excited for this morning? Hallelujah. Amen. Let's talk about our shepherd. The Lord is our shepherd. My real name is Jeffrey Padre Giwa. My my uh, my middle name is Padre. No. It means imagine yo, pastor na padre pa. Sangka pa, 'di ba? <laughs> So Padre means father, right? Padre is usually uh, addressed to a, a priest, or uh, we we are used to this, or father ganito, or reverend father ganyan, or uh, you know father padre. Pero, bakit? You no? Know, why it is used you no know, as a uh, kumbaga, uh, uh, You use it to call a person in authority in terms of uh, spiritual matters. No, father means, no, when I checked it so doon sa uh, dictionary, it means a man in relation to his natural child or children. So it means you're a father, you're fathering a child. No, synonyms would be probably dad, daddy, pop, pa, dada papa, old man, and so on. So, sabi, you are in a re relation to your natural child or children. You see, when your DNA will be checked, isa lang DNA lalabas dyan. The DNA of God. Because He is our natural father. No, ang sininoms nito, no, or other kumbaga nakaparehas na salita, ay shepherd, priest, pastor, parson, clergyman, cleric, or minister. So, early Christian theologians, in particular of the first five centuries, whose writings are regarded as specially authoritative. No? Ibig sabihin, tinatawag nila ang mga pare ng araw na hanggang ngayon, na father relating because they have this utmost reverence to that person in spiritual authority. Why? Because they are connecting it to our Heavenly Father. You see, another synonym for father or padre is shepherd. Ano ba yung shepherd? Ano ba ang ginagawa ng shepherd? Uh, Claude, can you get this at, sa office table ko yung... Uh, in staff at saka rod. Thank you for them to show what is a staff and a rod. You see, in Psalm 23, it is one of the best known passages yata in the Bible. Right? But how many of us really take these verses to heart? You know, uh, here, see David, the psalmist, gives us an in-depth Picture of what truly intimacy with God looks like. I don't know with you if you're familiar with uh, basketball teams. No? I love basketball. I'm not that good playing basketball, but I love basketball. I'm a basketball fan. I'm a fan of NBA, PBA, and from the grassroots in our uh, country, we call it UWAP. So you will see. Uh, you're familiar with Ateneo de Manila University, right? I used to study there. <laughs> Nagtitinda ako ng mais dun sa gilid ng Ateneo. So, uh, they call themselves Blue Eagles. Right? There's a reason why they call themselves Blue Eagles. Pero I never seen an, an eagle na blue. No? Anyway, how about the Far Eastern University, Tamaraos? Some of you probably were graduates of this uh, uh, university. They call themselves Tamaraos kasi ang Tamaraos ay hybrid ng kalabaw at ng baka. Parang ganun, no? This can be seen in species ito sa Mindoro. Right? How about the National University Bulldogs? Diba? So, are you familiar with that? So, lahat siya nasa ano? nasa U-Belt. Except for, uh, thank you. Except for, ano, for uh, Ateneo. Kasi ang Ateneo, nasa Katipunan yan eh. Right? So, nagay okay, ko muna dito. no? How about the Adamson University Soaring Falcons? So, ito nasa, saan ba Adamson? Nasa Taft. Pero pinaka, magaling sa lahat. Ito. Growling tigers. Di ba? <laughs> Alam nyo, there, there, there is a reason no, kung bakit nila ginagamit yung, ano, yung mga, mga names ng mga hayop or mga ibon or something. No? Hindi lang naman mga universities ang gumagamit nito, but also uh, countries. No? So we are all familiar with the eagle. Specifically yung bald eagle na natatagpuan na ng madali kang makikita dito sa California. No? So ito ginagamit sa great seal of the United States of America. When you say eagle, no maaalala mo agad yung seal of the US. There is also an emblem of Egypt, eagle, the mighty eagle. Now, if you want to be represented by a, by a bird or by a, uh, uh, an animal, syempre, you get the best. Kaya nga Ateneo, blue eagles. Diba? San Beda, lions. Right? So, something like that. How about the lions? No? Itong mga lions, madami rin gumamit nito. England. No, may tinatawag na emblem na three, three lions pag sinabing eagle, US yan. Pag sinabing uh, lion, nako England yan. Also, Singapore. They use the emblem of lions. No? Actually, the word Singapura means city of lions. How about Carabao? Ayan, familiar kayo dyan. Ano? Ang gagaling, ano? Eagle, <laughs> lion, pagdating sa ating kalabaw. <laughs> Pero why, why, do we why do we uh, choose Carabao to represent our country? Kasi strong, masipag, sturdy, alam mo 'yon, maaasahan and uh, everyday kasama mo. Without him, mahirap maghanap buhay during the agri agricultural age. Right? But ngayon binago na. When we are being represented, we are being represented by not the bald eagle of California, but the Philippine eagle, known as Pitecopaga jeferei. O, ang ibig sabihin, the monkey-eating eagle, eagle, na matatagpuan sa mostly sa southern part of the Philippines. No? Ang, wingspan nito maabot ng 6 feet. No? So, uh, pag lumaki ito, kaya niyan lumaki ng hanggang 3, 5, 6 feet kasing lucky ko. Imagine nyo, pag ginrab ka nito, kaya nitong mag-grab ng baby. Kasi nga, monkey eating eagle. Ibig sabihin, kumakain sila ng monkey. Right? So, why do we choose itong eagle na to? Kasi, it, parang, it shows uh, strength. It shows power. So, nagpalit tayo. Pang being represented na kalabaw, Teka, magpalit tayo, mag-flex tayo ng konti, mag-flex tayo ng muscle ng konti. Right? So, meron na ba kayo nakita na country ginamit na pangrepresent nila sheep? Parang wala pa, no? Kasi ang sheep, ano ba ang sheep, no? Sheep are neither smart nor strong. One of the dumbest no, na na animal ay ang sheep. When you're driving, going to San Francisco, just sa I-5, you see a lot of uh, sheep, right? And sometimes, when you're driving, no, parang, parang picture lang sila, parang di sila gumagalaw, pero kumakain yon, Di ba? Napansin nyo ba? Parang di sila gumagalaw. No? In fact, sa sobrang uh, uh, hindi nila smart, they always rely on someone Who's leading them? Not necessarily a shepherd na tao, but even yung tinatawag na mga asong shepherd. You know, may German shepherd. Now these are uh, dogs na nagli-lead ng flock ng sheep. In fact, for them to survive, they need a shepherd, probably a dog or a human. Scriptures reveal many metaphors that depict our relationship with God. What is a metaphor? A metaphor is a figure of speech that compares two things by saying one thing is the other thing. No? For example, Nako, yan. Si brother uh, James, meron niyang lion heart. No? that is a metaphor. Right? No, o kaya, pag nakikita ko si Sister Amy, sabi ni Brother Alvin, siya ang sunshine of my life. So those are met those are metaphor, Diba? Those are those are metaphor. So if you will look at sa mga metaphors natin with our God, we have a metaphor na He is our Father and we are His children, right? That's why we can identify with Him. Now, how about He is our husband and as a church, we are the wife. That's a metaphor of us and God. How about He's the potter and we are the clay being molded? right? How about He's the vine and we are the branches? Apart from Him, we cannot do anything. right? Na, na, napansin niyo ba? Pag bumibili kayo ng isang piling ng saging, hindi niyo tinatanggal sa tangkay. Kasi once na tinanggal sa tangkay, madaling mabulok. So as much as possible, may tangkay dapat. Eh yung tangkay na ngayon wala na sa vine, 'di ba? Wala na, kumbaga nandoon na lang siya sa ano branches, pero yung branch node dapat nakakabit doon sa vine. All right? Kapag tanggal ka doon sa vine, mabubulok ka. How about oh the, I'm sorry, these these are all great metaphors of our God, no? At saka tayo. But none is more endearing and poignant as that of the shepherd and his sheep. Now, father and son, husband and wife, father and the clay, 'di ba? Pero the best ang pagkaka-describe ni Haring David. Bakit? Kasi he himself is a shepherd, right? So, kung pagka dito pinakita ng Panginoon kung paano niya uh ipinaparamdam ang pag-ibig niya sa atin. Binasa kanina ni Tito Fe ang Psalm 23. And sa umaga na to, bakit hindi natin tingnan isa-isa no, yung for verse na ano ba ang nais iparating ng salmista na tong si David no, patungkol sa kanyang Panginoon na iniibig. Now, what is the message of David no? For us who is listening, who is reading yung kanyang sang, yung kanyang awit patungkol sa kanyang Panginoon. Ang sabi ni David, The Lord is my shepherd. Sa Tagalog, ang Panginoon ang aking pastol. No? Wala na akong kailangan pa. Enough. If God is your shepherd, you will have all your needs met. Right? Since He knows everything that you need, you will not lack any good thing. Okay. Iba yung need, iba yung wants. Right? For example, you need a wife. Then God will provide a wife for you. But if you want Liza Soperano to be your wife, mag-iba yun. suntok sa buwan na yun. Right? So, God will provide your need. But, iba yung wants. Sometimes, He both provides yung need at saka want kung yung want babase doon sa kanyang will sa buhay mo. So let's let's be clear about that, no? Since he knows everything that you need, alam niya lahat na pangalangan mo, ito yung promise. You will not lack any good thing. Kung tayo po may pagkukulang sa buhay, huwag natin sisihin ang Panginoon. Dahil ang pangako niya, you will not lack any good thing. There is something wrong with us na dapat natin baguhin. Kaya meron tayong pagkukulang sa buhay. Actually, sa Psalm 34.10, napakaganda na sinabi ng salmista. Sabi niya, the lions... Teka, teka. The lions? San lions? As in lions ng Singapore, lions ng Great Britain. These are, you know, great, great organizations or countries representing a lion. Lion is who? King lion, king of the jungle. The lions may grow weak and hungry. It is impossible for a king to grow weak and hungry, right? If you are on top of the food chain. Ang lion maggroud lang yan, lumalapit na yung pagkain. Kasi nasa top siya ng food chain. Mamamatay kayong lahat, ako hindi kasi ako yung nasa top of the food chain. Okay? So it is impossible for a lion to grow weak and hungry. Pero sabi ng psalmist, Yes, the lions may grow weak and hungry, but those who seek the Lord lack no good thing. Ang ibig pong sabihin, kahit sino ang pinakamayaman, sino ang pinakamalakas, kasi nila kasi pakyaw, kahit sino ang pinakagwapo, kahit sino meron ka ng lahat, fame, finances, strength, everything, you will grow weak and hungry. Compared to a child of God, you will lack to nothing. Lahat isusupply sa'yo ng Panginoon. Amen? It, isn't it assuring na marinig tong bagay na to? You see, in Psalm 84.11, sabi ng salmistang sumulat, For the Lord God is a Son, and shield. The Lord bestows favor and honor. No good thing does He withhold from those whose walk is blameless. This is a great assurance who God is in our lives. Let's look at verse 2. Sabi natin, the Lord is my shepherd. Hindi ako magkukulang. Hindi lang yun. Sabi ni David, ang Panginoon natin, He makes us lie down in green pastures. The very reason we are all here in the States because we are here for a greener pasture. Right? That's the very reason. Kaya tayo nag ano, sumagang-pubila doon sa United Nations Avenue. Alam <laughs> niyo yun? Buguti nga, nung panahon natin, uso na yung appointment. Nung panahon pa ni Pastor Bong, ay ni Brother Bong, 1962, adyop lang. Noong unang panahon, alam niyo ba, madaling araw pa daw. Nandun na sila sa UN. Yung mga matatagal na dito sa US, I'm sure na experience yun. Why? Because we want a greener pasture. Right? You see, here's the characteristic of a sheep. Sheep won't lie down when they are hungry, anxious, or afraid. Hindi, uh, hindi sila smart pero takot silang mamatay. Kasi alam nila, nasa ilalim sila ng food chain, pray sila, hindi sila predator. So, takot silang makain. Itong mga sheep na to praning. Hindi yan basa-basa maglalay down. Bakit? Kasi pwede silang madali ng predator. So, takot siya mga yan. Now, in the same way, sheep won't drink from running water. For fear of drowning. Nakakita ka na ba ng kambing or tupa na mabango? <laughs> Di ba? Pag sinabing oh, amoy kambing ka, insulto 'yun. Bakit? Kasi hindi naman naliligo ang tupa at kambing. Bakit? Takot sila sa tubig. Bakit? Takot silang malunod sa tubig. In fact, hindi mo mapapainom ang sheep sa flowing stream or flowing river. Hindi sila pupunta, hindi sila susunod sa iyo doon kasi takot sila na mabasa, takot sila na malunod. So ang gagawin ng mga shepherd, magguhukay ng tubig. Anang lupa, tapos talagyan ng tubig. Doon nila pa iinumin kasi still yung water. Okay? Para sila makainom, kailangan still ang water. Alam mo, a good shepherd leads his sheep into green pastures. Kagaya ng ating Panginoon. Kagaya ni David. Literally, no? He makes them lie down and makes a way to let them drink from still waters. Yun yung ginagawa ng mga shepherd noon hanggang ngayon. Ganyan din ang ating Panginoon. Same same thing with our God, no? we need bigyan kanya ng certain assurance. You can lie down. I got your back. The enemy cannot touch you. You can sleep. You can eat. You can drink. Do not think about what will happen to your children. I got you. Wala kang problema. Na-experience na ba na nawala yung anak nyo for like 10 minutes, 5 minutes, nasa mall kayo or divisoria, para bang nag-flashback na yung buhay niya. Paano na pag lumaki yun? Paano na pag may ng sindikato? Paano na napunta sa white slavery? Paano na? Alam niya, anday mo na naisip na agad. Five minutes pa lang nawawala yung anak mo. Yung pala, nanonood lang, ano, nilalaro lang si Jollibee dun sa, sa mall, di ba? So, I mean, nag-aalala tayo. In fact, minsan na-experience natin na oh, paano kumamatay mamatay ako ngayon? Paano na yung anak ko? Paano na yung ganito? Paano na yung ganyan? Here's the thing. The Lord no, will protect the people that He love. Kasi bakit? Siya ang provider eh. Siya ang shepherd eh. He's the good shepherd. A shepherd knows how to meet our needs. How to supply them. Whether physically, emotionally, or spiritually. We need to thank Him and trust that where you are right now, Is your green pasture where your soul can be restored. Amen. In fact, this church, no, we're not just talking about green pastures because you're earning dollars right now. But this church is your green pasture because this is where your soul can be restored. Amen. And for us earthly shepherds, it is our responsibility to be like David and specifically to be like Jesus. How about He guides me along? No? He guides me in the paths of righteousness in, for His name's sake. You see, our behavior affects God's reputation. Kung paano natin siya nire-represent, ano, pwede natin siyang, pwede, pwede yung tao matuwa sa Lord, pwede rin yung tao mainis sa Lord, depende sa behavior natin. Right? The problem is, like sheep, eto na. Lahat tayo dito, walang hindi, hindi kasali, we are all prone to go astray from God's will. Amen? We are prone to wander. Minsan, lutang-lutang tayo, maalis tayo sa flock, saan, saan tayo pumupunta, nandun na pala tayo sa street, andyan na pala yung leyon, andyan na pala yung, alam mo yun? So, napapahamak tayo. Ano sabi ng Biblia? 99, iiwan ko, safe ah, hanapin ko yung isa. Just to put that sheep back doon sa flock ko. kanya kamahal. You see, since God is more concerned in our character than our comfort. Again, our God is more concerned sa karakter mo kaysa sa comfort mo. He gives us His Word, no? His Word as our guide on how to live a life that is pleasing to Him. And disciplines us when we wander away from it. That is one good thing about the Lord. He disciplines us pag lumalayo na tayo. Kaya wag tayong sumama loob natin sa ating mga magulang kung minsan tayo na di Kasi mahal tayo ng ating magulang. Amen. Sa so Psalm 119:105 it says, "Your word is a lamp for my feet, a light on my path." Itong word na to binigay ng Panginoon to remind us na gamitin mo kung madilim ang iyong dinadaanan. This will be a light on your path. In fact, uh, when we have this life group in the Philippines, we have this discipleship covenant. No? This is how we do discipleship. We do C-H-R-I-S-T. No? We talk about confidentiality. We have this agreement that I will not gossip about fellow members, and will ensure that is what is shared in the life group stays in the life group. We will have honesty. You see, we're talking about discipline. So I will open and honest with my life group leader and, follow the, uh, and, and and fellow members. We will have respect for one another. I will respect those in my life group by attending meetings regularly and punctually, and by honoring the authority of my leader and my senior pastor. We have intercession. I will pray regularly for my senior pastor, life group leader, and fellow members. And letter S, spiritual growth. That's the goal. Because I am joining this group to grow spiritually and to help others to do the same, I will refrain from conducting business borrowing money, or using the life group for purposes other than spiritual growth. We encourage to patronize each other's products and services, but it should be done outside the specific, specified time of our spiritual activities. And letter T, we will aim for more thematis, ibig sabi discipleship. I will have it as my goal to eventually build my own life group that is growth. That is discipleship. That is shepherding. And then we have these accountability questions every time that we will meet. Question number one. Nasa Starbucks kayo. O oh, sige bro, question number one. Sagutin mo na. Have you been faithful in your quiet time reading God's word and prayer? So, pwedeng yes, pwedeng no. Madali lang naman sagutin, di ba? Ang mabigat, why? Di ba? Kasi nakarugtong yun, why? Di ba? So, number two, how is your relationship with your spouse and children or parents or siblings? Number three, sasagutin mo yung tanong, <coughs> when was the last time you shared the gospel? Are you discipling or taking steps to disciple other men or women? Number four, na tanong, sasagutin mo, this is before you do the Bible study. May question and answer. Have you been struggling with impure thoughts? have you looked at questionable materials movies tv books internet magazines etc which would bring shame to the lord are you struggling number five with substance abuse such as drugs alcohol cigarettes have you been alone with a man or woman in any kind of situation where you, your feelings or actions became inappropriate or where others could have suspected that something is inappropriate was going on no, are there any problems, challenges, stress in your personal life or ministry? How about number eight? How is your financial situation? Any debts? Have you been faithful in giving your tithes and offering to the Lord? Are, are, are there any divisiveness among the life group church for the Lord will definitely be unhappy. Number ten, do you love, respect, obey, and support your church leaders? These are all questions. Wow, na magpa mag enter na discipleship. You see, if you look at these questions, this can be answerable by yes, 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 and then move on with the discipleship program. Tatagal lang to kapag paulit-ulit ka doon sa sin mo. Pero these are good questions to remind us, not just to convict us or ipako ka sa krus. Because discipleship is more than No? Kasi when, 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 God says, make disciples, mapansin nyo sa ating ano, nakalagay, di ba? To make disciples of all nations. Yan yung goal natin eh. To make disciples. Okay? Kung napapansin nyo, ano ba yung character na yan? Baybayin yan. Yan yung sinaunang letra ng mga Pilipino. Ang ibig sabihin yan, ano yung ibig sabihin ng baybayin? Basahin nyo nga, Simbang Pinoy. Ibig sabihin, mayroong mga Pilipino dito na nagsisimba at nagmamahal sa Diyos. Amen? Here's the thing. Importante ang discipleship sa shepherding. Without discipleship, there's no, there will be no achievement. Hebrews 12.6 Because the Lord disciplines the one He loves and He chastens everyone He accepts as His son. Hindi ibig sabihin, hindi kanya i-discipline. Mamaya, alamin natin kung paano mag-discipline ang Panginoon. How about in verse 4? Even though I walk to the valley of the shadow of death. I fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. I-translate natin sa mas makakapag-identify tayo. Even though I walk to the valley of the shadow of death, a.k.a. pandemic. Do you know that the entire world is experiencing this? This verse, we are all walking through the valley, literal. Of the shadow of death During those times, kaya ito yung uh, ginamit na uh, picture ni David Kasi during those times, wala namang mga lampshades Wala namang mga poste ng Meralco wala, Walang ilaw nung sa daanan Especially kung papunta ka sa valley So ano ba yung valley? San Fernando Valley Para may idea kayo, Santa Clarita Valley Yan ang itsura ng valley When when pagka pinapastol niya itong mga sheep niya papunta sa valley, usually meron silang dinadaanan na na madilim, nakakatakot na daan. Bakit nakakatakot? Pwedeng may magnanakaw, kukunin yung sheep mo, aagawin, papatayin ka. Pwede rin na may mga predators kagaya ng coyote, ng mga ng mountain lions. So nakakatakot. Pero sabi dito, I fear no evil for you are, no, you are with me. Sometimes, in order to find green pastures, hindi dahil sa gustong idaan ng pastol doon, yung kanyang sheep, kasi merong requirement. Kasi ubus na yung pasture doon sa kabila. So may greener pasture sa kabila, pero dadaan sila doon sa valley na yon na madilim. The shepherd leads his sheep through the dark valleys. Kasi kailangan nila ng greener pasture. You sheep are not afraid of danger. Again, balikan natin yung sinabi natin kanina, one of the most praning na animal ay ang sheep. Pero this time, they are not afraid of danger so long as their shepherd is with them. Walang kinakatakutan. Parang tayo. Takot tayo sa mundo. Pero as long as Nandiyan ang Panginoon natin assuring us that that he will be with us no fearless na tayo amen you see ang sabi doon for your rod and your staff they comfort me ano ba itsura ng rod mapapansin niyo yung walang tangkay rod yan okay to discipline the sheep no uh, picture niyo na lang na malaki So, to discipline the sheep, ginagamit yung rod pang kampas siya para bumalik sa flock. Remember, yung isa sa mga characteristic niya, ang problema, uh, he, he prone to wander. So, pag nagwa-wander, pinapalo niya ganun para bumalik sa flock. Okay? Ito yung staff. Okay? Staff. Yung staff, ginagamit pang kalawit sa leeg ng sheep para bumalik doon sa flock. So, may purpose may purpose talaga yung rod and yung staff. In fact, pina, ginamit itong uh, uh, picture ni David kasi mismo ito yung gamit niya. Yan yung ginagamit niya. Here's the thing. The shepherd's rod is used to protect them from their enemies while the staff is used to bring them back while they go astray. No, when when I was interviewed for a, for a, for a, for a job, In first ever job ko dito sa US, I was a youth counselor sa, sa sa Woodland Hills, California. Sa Woodland Hills dun sa valley, it is the hill of coyotes. Night time, ang coyotes kasi nocturnal, gising yan sa gabi. Dun sila gumagala, nagkakalkal ng basura. So nang, kami uh, when we are being uh, kinakandaking orientation, binigyan kami ng staff ay, no no no, nang rad pala, yung rad. Mahaba, no? Sabi namin, yung namin itong rad. Kasi you go to one cottage to another. It's a boys home. Boys home para sa Pilipinas boys town. Okay? So doon ako nag naging counselor. So binigyan ako ng rad. So sabi niya, so, sabi, ko, sabi niya, uh, you will use that every time na pagka night time, you will transfer from one cottage to another. Sabi ko, what is the purpose of this rad? so that you will appear uh bigger kasi when you see a coyote you must raise your hands and you must appear bigger so that tatakbo yung coyote the problem with coyote pag isa lang kasi yung aso pag tinitigan ka ganunin mo lang tatakbo yan di ba ang coyote pag tinitigan ka kahit gumanon ka hindi gagalaw yun tititigan ka pa rin niya pero pag tinaas mo na yung staff mo tatakbo na But here's the problem. Kapag ang coyote, pack of coyotes na. Pag marami sila, palakasan loob nilang lahat. Actually they will not eat you according sa, sa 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 orientation namin. They will just bite you. Why? Because they are bloodthirsty animals. They just want a taste of your blood. They will not eat your flesh, but they are they want your blood. They want to lick it. So they will bite you and lick your blood. So for you to, para i-protect mo yung sarili mo, you must have a rod. Ito yung ginagamit ng mga shepherd. Pag kami mga lion, mountain lion, coyote, hinampas nila. O sometimes, pinipitik-pitik nila yung sheep para nakandun sa flock. Ngayon, sabi dito, paano mag-discipline ang shepherd? Same thing sa pag-discipline ng ating Panginoon. Sabi dito, if straying has already become a habit, which is some of us were, right? The shepherd would need to break the sheep's leg. <gasps> Di ba sa naman itong uh, shepherd na to? So literally, kukunin niya yung pag, pag makulit yung sheep, wander ng wander, lagi niyang ibinabalik. Ang gagawin niya, kukunin niya yung sheep. Yayakapin niya. Lit uh, uh, purposely, babaliin niya yung Okay? He will hold the sheep close to his heart until the wound heals. Ibig sabihin, I did this because I love you. It's not because I'm tyrant or sadistic. No? By then, the sheep has already learned its lesson. He must stay close to the shepherd for his good. Ganun yung ginagawa ng mga shepherd earthly shepherd. Ganun din ang ating Panginoon. It pains Him. It pains Him sometimes to inflict pain sa atin. But it, sometimes it is needed for us to be reminded that you need to stay focused kung nasaan yung flock mo. Kasi if not, you'll be eaten alive by the predator. How about in number five? You prepare a table before me in the presence Of my enemies. Hello, wala atang kumakain ng piyesta na may kalaban sa kabila. Right? Well, I mean, for example, you're part of the Philippine Army. Nandun kayo sa Mindanao, nilalabanan nyo yung Marawi siege. Uh, ano, Yung naalala nyo yung Marawi, di ba? Yung nasira yung Marawi, tapos saka sa army doon. Tapos, barilan dito, barilan doon. 24-7 yun, barilan sila ng barilan. Wala naman na ata na habang nagbabarilan, ay, budal fight tayo mga kapatid. Naglatag ng, ng, sa, ano, daon ng saging, kumain sila. I mean, it's impossible. Pero sabi ng Panginoon, I will prepare a table before you in the presence of your enemy. Ibig sabihin, kumain ka lang, hindi ka nila kayang galawin. Sarap kaya nun. Diba? You are new at your job, People envy you. The Lord is saying, I will prepare a table. Wala silang pwedeng gawin sa'yo. Amen? Ang sarap na assurance nun. People are angry at you. Wala kang masama. I will prepare a table for you. Kumain ka lang. Akong bahala sa'yo. Tapos sabi niya, You have anointed head with oil. My cup overflows. Ano ibig sabihin nun? No, na you you have anointed my head with oil. Let's look at the perspective of a shepherd. Kaya nila nilalagyan ng langis yung ulo ng sheep. Isa-isa 'yan pinapahiran nila ng langis. Why? Kasi ginagamit nila 'yan as a mosquito repellent. Kasi pansin niyo yung mga sheep, lagi may mga parang kalabaw, merong lagi kasamang lamok or mga langaw. Ganun din ang sheep. 'Yung usually 'yung kanilang ilong kasi doon nag-breed 'yung mga 'yung mga ano 'yung mga mga uod na nagiging fly. So ang gagawin ng shepherd, tsatsagain niya 'yan, iisa-isahin niya, papahiran niya 'yung ulo hanggang ilong para maproteksyonan 'yung sheep niya, para marepel 'yung mga 'yung mga bugs. Ganun niya kamahal 'yung kanyang sheep. Hindi lang yun, 'no? Ikaw inanoin ka ng Panginoon for a specific purpose. Maring in ka para isang maging mabuting nurse. Maring in ka para isang maging mabuting teacher, isang mabuting empleyado, isang mabuting mag-aaral. Still you are anointed wherever your green passer is. Tapos sabi niya, my cup overflows. Okay, pag sinabing overflowing, it means abundance. Pag bumili po kayo at kumain kayo, ng fast food sa Pilipinas, lalo na ngayon, umuwi kayo, mararamdaman nyo parang bitin. Parang ang liit ng burger. Parang ang ng fries compared sa, sa pagkain natin dito. Pero pinaka mararamdaman nyo doon, yung soda. Kasi yung soda, maliit. Kalahati pa noon, yelo. Tapos walang refill. Pag sinabing your cup overflows, yung ikaw mismo magre-refill, tapos umaapaw yung soda. Kasi ibig sabihin ng abundance. Sa atin, hindi. Hindi ka ang hawak ng cup. Di ba yung counter person, siya yung magdadraw ng soda mo, si bibigay sa'yo, kalahati yelo. Okay. Pag, kaya pagdating mo dito sa Amerika, excited ka, ang daming soda eh. Titikman mo lahat. Ang matindi, ito mga Pilipino, o order. Lima sila sa pamilya. 'di diba? Isang soda. <laughs> Bakit? Pwede ka naman bumalik eh. Makamura-mura ka. Overflows means abundance. Yan ang gusto ng Panginoon sa iyo. Not because you have all the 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 riches of this world. Hindi ganong classic abundance, pero yung abundance na may satisfaction. Yung busog na tama. Diba? Kasi pag sobrang busog, masama pakiramdam. Sumasakit ang leeg mo, na high blood ka, o kaya, iba, o kaya, ang sama ng pakiram, sakit ng chan mo, di, di, ka makatulog. Ang lahat na sobra masama. Pero yung eksakto lang, yun, yung may satisfaction, yun yung masarap. Sabi niya, alam niyo, sheep can relax even when danger is imminent. Pwede kang mag-relax, pwede mag-prepare nga ng table para sa iyo. Given that the shepherd is near. As long as nakikita nila yung shepherd, ganti yung sheep, Okay. Pag walang shepherd, praning yan. Hindi gagalaw yan. Pero pag may sheep, careless yan. Kasi nandiyan yung shepherd. Pag nandiyan yung shepherd, careless yan. Maglalaro yan, kakain yan, iinom yan, matutulog yan. Kasi alam nila eh, nandiyan yung shepherd. The truth is, the only time we can appreciate tranquility, peace in our lives, when we enter in a relationship with Jesus Christ. Amen? You see like them our security is not so much in the absence of danger but in the presence of our shepherd. I tell you the truth this world danger will never leave. There will always be danger that right because a the freeway there's danger. Mabait ka nga magmaneho yung katabi mo naman loko. Right? I mean pandemic. There's danger everywhere there's danger but it's not about the absence of danger but it's all about the presence of our shepherd in our lives. He doesn't only protect us from harm, but He also sets us apart for blessings. Amen? Ito yung blessings na hindi ka, hindi mo hinahabol. Ni hindi ka sinusundan, ino-overtake ka. Magkaiba yun eh. Sige, tingnan natin. Sabi dito, surely, ah, surely, goodness and loving kindness will follow me all the days of my life. And I will dwell in the house of the Lord forever. Last verse. 'di ba? Ito yung klase ng safety, yung tipong alam niyo yung baby na pag tinitinay. Alam niyo pag may baby sa bahay, lalo na pag bagong panganak, may, isanggol. ang saya-saya. Di 'yon lang 'yun, ang bango-bango. For some reason hindi ko alam kung bakit. Bakit ang baby hindi naliligo ang bango-bango? Yung katabi mo, isang araw lang hindi maligo yan, aangal ka eh. Di ba? And speaking of baby, alam niyo ba na may madadagdag din na naman sa children's ministry? Oh, pinagpala na naman tayo madagdag by default in number sa ating attendance. Kasi nagdadalang tao ang ating buting pastor. Uh, amen. Hindi si Conrad, si Sister Cristina. <laughs> Palakpakan natin ng Diyos, di ba? Amaya, ay eh, pag-pray natin si Pastor Tim na no, kasi uh, para safe yung kanyang pag-deliver ng baby. Ganito rin to, eh, pagka lumabas yung baby, di ba? Sobrang, di ba? I mean, no first time ko magka-baby, na no, si Cled, I mean, hindi ko siya mahawa kasi natatakot ako baka mabagsak mo. Di ba? Eh, nung nasanay ka na, pangalawa, pangatlo na, isang kamay na lang eh. Di ba? Pero atin natin lang to, lahat ng anak ko nabagsak ko. <laughs> na sobrang pagod po yan sa trabaho, tapos mag-aalaga ka pa ng gabi. Di ba? Kasi walang oras yan eh. Minsan gising sa madaling araw. Minsan, nakala mo, nasa kamay mo pa. Pag gising mo, unasan na. Ano pala, nasa floor na, no? Pero the, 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 the truth is, ganyan din ang Panginoon. Sabi niya, sigurado, yung goodness, yung kabutihan, yung loving kindness, nako, will follow you all the days of your life. Not only that, also, the second, third, fourth generation and everybody else. No? At kayo'y mananahan sa aking tahanan, magpakailanman. God's loving faithfulness will not just follow us, but will pursue and overtake us. Okay, magkaiba yung sinusundan ka lang ng police. Magkaiba yung pinupurso ka, hinahabol ka, plus o overtaken ka. Magkaiba yun eh, right? Ang Panginoon, hindi kanya sinusundan. The blessings is not just following you. He will pursue you and overtake you. Ibig sabihin, so sobra. Lalagpas sa expectation mo. Amen? And His heart is set to bless us. Ang focus ng, ng puso ng Panginoon, paano ka ba i-bless? Paano ka ba i-bless? Paano ka ba i-bless tong anak kong to? Same thing with you, being an earthly parent. Paano ka ba i-bless tong anak kong to? Amen? In the New Testament, no, it tells us that Jesus is the good shepherd. Obviously, ang tanong ko sa inyo sa umaga na to as we end, is He your shepherd? The Bible tells us that there are tests. May mga test para malaman mo at masagot mo tong tanong na to. By, by which we can determine this question. Una, do you hear his voice? Pag nagbabasa ka ng salita ng Diyos, do you hear his voice? Pag ka ng Bible study, nararamdaman mo ba na sa iyo ang Panginoon? Ngayon, na nakikinig ka sa mga sermon tuwing linggo, nararamdaman mo ba na ikaw ang kinakausap ng Panginoon? Do you hear his voice? More importantly, do you follow his leading? Right? Alina two thousand years ago the Good Shepherd laid down his life for his sheep. And that is what makes a personal relationship with him possible. Whatever our failures in the past may be, Jesus wants to shepherd each one of us. And he assures us that when we enter his fold, his flock, no one will be able to snatch away from his hands. Yun ang magandang promise, di ba? Pag nasa kamay ka doon ng Panginoon, wala na na makakakuha sa'yo. Amen? The question is, will you let him be the shepherd of your life today? Amen? to whom then do we give for our needs? When in trouble, to whom do we run? Do not go to your parents, to your pastors. No? Have we entrusted our lives to the care of the Good Shepherd? Go to the Good Shepherd. Hindi ka magsisisi. We'll never go wrong. No? When we turn to our Good Shepherd who will never ever fail us, The sheep hears the shepherd's voice and follows. Amen? In fact, applicable din yan. Kayo na umaatin dito sa church, alam nyo ang boses ng earthly shepherd nyo. Right? Not just literally, hindi nyo kabisado yung boses ni Pastor Bert, o ni Pastor Tin, o ng boses ko. But alam nyo, kaya kayo nandito kasi alam mo na itong shepherd na to ang nagpapahatid ng mabuting balita sa puso ko sa pamagitan pang ng Panginoon. Alam mo ang boses ng shepherd mo. Yeah. Kaya ako, ako, I mean, never ako na makikipag-compete sa isang simbahan kasi there are people na tinalaga ng Diyos para i-shepherd ko. And these people knows my voice. Amen? Because I am an earthly shepherd. Same thing with God. Even though Sabi me sa na, ito si Hari Krishna, ito si Confucius, ito si Buddha, ito si, si, si Muhammad, I know the voice of my shepherd. Never I will change. Amen? The question is are we listening to the shepherd's voice and following where he leads? you need to take no, the following self-check to determine whether you are a sheep following the Good Shepherd. Una, unang test daw, the ear test. Do you listen to the shepherd's voice? Nagbabasa ka ng Biblia, nakikinig ka, pumupunta ka ba ng Bible study, ano, ka ba ng service every Sunday? How about the food test? After you heard it, magkakaroon ka ng faith. Sabi nga, hearing, the, hearing and hearing the Word of God, nagbubuy yung faith mo, and then, eto na, food test, kailangan mong humakbang. Sabi nga, may kasabihan, no? yung thousand miles of journey will always start in one step. The foot test, do you follow the shepherd's voice? Na-convict ka na. Do you follow the shepherd's voice? No? Do you want God to forgive your sin and change you on the inside? I'd like to invite everyone to close your eyes and bow your head as we end. And even you guys who are watching on Facebook and YouTube, if your answer is yes, yes, I want to follow. I want to hear the shepherd's voice. Talk to King Jesus now. You're a shepherd. You can tell him something like this. Please pray with me. Dear God, I have sinned and I am sorry. I believe Jesus is your son. He is the good shepherd who died for me and rose again. Please forgive my sins and help me live in a way that pleases you. In Jesus' name, amen and amen.